Gusto nyo bang Tapos ng undas, parang minumulto ang ating production. 13 na ngayon eh. At parang may nagmumulto sa atin. Pagkabag sa ating palatuntunang Kamaong Asero, ang ating tanong sa bayan mga kaibigan ay tama ba ang desisyon ng Supreme Court na inalis na po ang mga subjects na Pilipino at panitikan sa kolehiyo? Yan po ang ating tanong. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Di tayo makabuelo-buelo, no? Di tayo pinabibuelo ng PLDT talaga, oh. Ay, nako, PLDT. Sige, mga kaibigan, 100 pesos load po nakataya pa rin sa may pinaka magandang komento sa ating survey question, sa ating tanong sa gabi pong ito ng Tuesday. At yan po ay pwede sa Smart, sa Globe, TM, Talk and Text and Sun. At meaning everybody's welcome para kayo po ay mag-qualify sa ating premium load. All you have to do is to like and follow our FB page ng Leader News Philippines. At isama niyo pong i-like ang ating live video ng Kamaong Asero. At mag-comment kayo siyempre. And number 3 ay i-share po ninyo ang ating live video ng Kamaong Asero. So through that, kayo po ay qualified na sa ating pinamimigay na 100 pesos load sa ating palatuntunan. Dispensa muna ng konti at parang namimilipit yung ating signal courtesy ng PLDT. Yan, si Sir John Gerald Marasigan. Sir, yan yung branch manager Clarence. Sir John Gerald Marasigan. What's happening, sir, sa serbisyo ng PLDT? Bakit ganito? Parang pilit na pilit, no? Pero pagdating sa bayaran, no? Mabilis pa sa alas 4. Right, tuloy tayo. Papasukin muna natin ang report ni partner Boyd Guillermo para hindi masayang ang ating mga oras sa ating palatuntunan na pumalo na po sa 18 minutos makalipas na ang alas 8 po ng gabi. Philip Damasco, good evening po. At sa mga nanonood sa ating palatuntunan, huwag kayong manatiling nakasilip. Better if you join us in our discussion at magkomento po kayo sa ating topics na pinag-uusapan. Ang ating may pinakamagandang sagot siyempre ay may pagkakataong manalo ng 100 pesos load. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, papasukin na natin ang report ni paring Boyet Guillermo. Paring Boyet, magandang gabi sa iyo. Go ahead please. Errol, namangha ang mga sumaksi lalo na miyembro ng media nang makita at i-demonstrate ng isang taong pinalo ng baseball bat na bakal at pagbabaril ng iba't ibang klase ng kalibre ng baril ang 3 mistulang bintanang salamin na hindi nadurog o hindi man lang tinagusan ng bala. Ang ibinidang ito ni Peter Fabian, CEO ng A Security Laminate, ay isang manipis at flexible micro layers of polyester film or plastic na inilagay sa pangkaraniwang pintuang salamin at bintana. Ang nasabing plastic ay inilalaminate o idinidikit sa bintanang salamin o sa pangkaraniwang glass na kung saan hindi mababasag at tatagusan ng kalibre ng bala ang salamin. Ayon kay Peter Fabian, ang Pilipinas ay may mahabang listahan ng insidente ng ambush na nagresulta ng pagkamatay ng biktima. Anya, maaari nang makaligtas ng buhay ang isang individual o personal sa ambush kung laminated ng flexible micro layers plastic ang bintana ng sasakyan dahil sa hindi tinagusan ng bala. Sinabi ni Fabian, kailangan protektahan ang ating buhay at ari-arian kung saan napakainam ng nasabing produkto at subok sa buong mundo. Si Peter Fabian, dating kapitan ng Canadian Armed Forces at nakatalaga sa intelligence security ng kanyang matuklasan at maranasan noong 1991 na ang produkto ay nagbigay sa kanya ng kaligtasan. Para sa Kamaong Asero, Boyet Guillermo, Leader News, Philippines.
si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, partner Boy G, sa report na yan. Alam niyo po, sa Pilipinas, napakarami po mga insidente ng pagpatay na... Ewan ko, kung nare-resolve ba yan ng PNP. So, prevention is the name of the game. Kaya't yung mga ganyang produkto ho at serbisyo ay napakahalaga at mainam na i-consider po ng mga may pambili. Mabuti po yung may mga pambili, ano? Yung mga may sasakyan, gusto ipa-bulletproof. Ganyan eh. Bulletproofing yan eh. Kaya lang yun ay bahagi lamang, yung salamin pa lamang yan. Ang bulletproofing po ay it involves the whole body. The whole body of the vehicle. So hindi lamang yung salamin, mga bintana, yung buong katawan po. And it really commands a good price. Ang totoo po niyan kung gaano kamahal o anong presyo po ng sasakyan po ninyo, presyo ng bulletproofing. Kung 2 million ang halaga ng sasakyan po ninyo, 2 million din ang cost ng bulletproofing. Sa mga politiko, sa mga mamapera, pwede po yan. At sa at may kalaban po, no? Sa mga may kalaban, mga maraming atraso sa bayan, you consider having your vehicles being bulletproof. Same here, sir, sa PLDT nawawala din. Pabati po sa Good Deeds Riders. Oy, mga officers and members ng Good Deeds Riders, mga resident, mga riders po yan dyan sa Kwan. Karamihan po sa kanila yung mga taga Marikina City. Yan. Ang mundo ng mga sapatos. Marikina City. Dire-diretso tayo. And at this time, report naman mula sa Senado ng Republika ng Pilipinas, bit-bit na ni partner Jojo Sikat. Paring Joe, kumusta ang maghapon sa Senado? Pasok ka. Good evening. Sinermonan nitong si Senador Pampilo Lacson at Senadora Loren Ligarda ang Department of Interior and Local Government dahil sa underspending na budget kada taon na lumabas sa pagdinig na umabot sa 9.5 billion pesos kada taon ang hindi nagagastos ng DILG at napapunta lamang sa National Treasury. Sermon pa nitong si Ligarda at Lacson dito kay DILG Secretary Eduardo Año, hingi sila ng hingi na malaking budget sa Senado. Tapos malalaman nila kada budget deliberation taon-taon na may underspending pala. Pinunala rin itong si Lacson na tila hindi nakakarating lahat ng pondo ng DILG sa local government unit dahil tapos na ang budget sa Kongreso. Doon pa lamang inaayos ng ilang LGUs ang kanilang pondo. Pakinggan natin at panoorin ang kaganapan sa budget hearing sa Senado. Most people in the remote barangays, ang nakita lang nilang representative ng government doon, police or the teacher or the fireman. Kung yun yung impression nila sa government, dahil yun lang nakikita ng government, kasi layo naman nila sa mga munisipyo. Tapos ganun yung nakaka-invento nila, yun ang impression na ng tao sa buong gobyerno. So, wag nating parang tingnan lang na, anyway, graph lang naman yan. But if it is so representative of, di ba? If it represents the entire, parang yan rin nangyayari all over, ang sama rin ng dating. Every time we conduct committee hearings, you know, hindi na stressful. Very frustrating. It's in every agency like this. I don't want to be, I'm a perennial optimist, but every agency is like this. The lack of resources. But then, on the good side, from where I sit, I see so much funds being unspent. And if I show you the underspending, it's by the billions. So when you say that you need 84 billion for fire equipment, in the past years, maybe not this year, you would see up to 500 billion underspent more. At least
500 billion underspent. Sinusoli lang sa treasury. So actually, we could feed in the 84 billion if other agencies would utilize the budgets. So hindi sa walang pera, it's misappropriated. And there's inefficient use of resources and systems loss. Just that's clear. Nabanggit din itong si Legarda na may ilang mga barangay level officials ang lumalapit sa kanya na humihingi ng tulong para sa mga proyekto na dapat sanay kasama na ito sa pondo na inilaan ng Kongreso sa DILG. Napuna rin ni Legarda ang paghingi rin ng tulong ng local officials sa ilang kongresista para sa kanilang mga proyekto na dapat sanay kasama na rin sa pondo na ibinibigay ng Kongreso sa DILG. Ito si George Sikat para sa Leader News Philippines, nagulat. Thank you, partner Jojo Sikat live mula po sa Senado ng Republika ng Pilipinas at tayo po ay patuloy sa ating palatuntunang Kamao nga 26 minutos na po makalipas ng alas 8 po ng gabi. Pastor Ram, I know you're monitoring our program. Ay talagang parang sakit ng tiyan ang dating ng internet natin dito. Parang sakit ng tiyan. Alam niyo na, pag parang sakit ng tiyan yung parang abot-abot, Parang abot-abot ang signal. Tama ba ang desisyon ng Supreme Court na inalis na po ang mga subjects na Filipino at panitikan sa level po ng kolehiyo? Ano po ang tingin po ninyo? Ano po ang inyong masasabi? Do join us sa ating talakayan sa Palatuntunang Kamao nga Zero. Respetado po natin ang bawat opinyon ng sino man, pabor, kontra, whatever. Yan po ay welcome sa ating pagtatanghal ng Palatuntunang Kamao nga Zero. May premyo pong 100 pesos. Kamagandang komento, At yan po ay pampalasa lamang po natin para masaya po ang ating samahan dito po sa Kamao nga Zero. And I would like to mention especially ang ating kaibigang Tito Poras na nandyan po nagpapalamig sa kanyang hacienda sa Montalban. Sana magkita tayo bukas sa iyong farm sa Montalban, Rizal at pag-usapan natin ang mga preparasyon ng Leader ng Philippines at nang matulungan natin ang todo si Senator Gerald Arcega. Yan. Alam niyo po, ang hinahangaan ko rito kay senatorial candidate ay ang kanyang advokasya na isusulong niya sa Senado the moment na siya po'y naupo at pinagtulong-tulungan natin ay ang parusang bitay sa mga kurakot sa gobyerno. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Dapat makilala ito si Senator Gerald Arcega bilang Senador Bitay. Yan. Bibihira po ang kandidato na may ganyang advokasya. Karamihan po ay kung ano-anong mga proposals, mga balak, pero alam niyo po, isa sa totoong dahilan bakit nananatiling mahirap ang Pilipinas ay dahil po sa namamayagpag na kurakutan sa gobyerno. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Senador Bitay, Gerald Arcega po ang pangalan, So yan naman ay sa next year pa. Binabanggit ko lamang, hindi ko pa naman ipinangangampanya sapagkat it is not yet campaign period. Alright, sige, tuloy-tuloy po tayo. Isa pang report ang pakinggan natin. Ito, kakaiba ito, Panoorin yung maigi, Kakaiba ang balitang ito. Kakaiba talaga. Nakakatuwa daw na nakakainis. Alamin natin ang nangyari. Nawala? Yung report ni... tawagan mo na lang. I-live niya na lang. Tawagan mo si Paring Hill. Kasi, alam niyo po, kapag ka pinasok ka ng kriminal sa pamamahay mo, what do you expect na mangyari kapag ka dinipensahan mo ang sarili mo? Di ba? Sige, standby po kayo, standby. Mga kaibigan, abangan po ninyo itong kakaibang balita ni partner Hill Tamayo.
galing po sa Tacloban City. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, another gap. Balikan ko po kayo pagkalipas po ng ilang palala at abangan po ninyo ang report live mula po sa Tacloban City. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dacame of Kamaong Asero. Balik po tayo sa ating palatuntunang Kamaong Asero na para bagang talagang pinahirapan tayo ng mga signal natin. Alright, gawin po natin ang live report mula sa Tacloban City. Nasa linya na natin si partner Hil Tamayo. Parang Hil, magandang gabi sa iyo. Go ahead please. Parang Hil. Hello. Go ahead, parang Hil. Pinunahan ni BGMP Deputy Regional Director for Administration Senior Superintendent Jose Taol ang pamigay ng magandang maagang pamasko sa Tacloban City Jail sa programang Save and Send Project ni Professor Baron Poso ng University of Eastern Philippines, katuwang ang BGMP Regional Office 8 at BGMP Central Office na ibigay ang 30 boxes ng mga libro sa Tacloban City sa Tacloban City Jail sa ilalim ng pamumuno ng City Jail Warden Senior Superintendent Manuel Jan. Layo ng programang ito ng BGMP na mabigyan ng karagdagang impormasyon at mahasa ang kalaman ng mga inmates na nasa ilalim ng ALSO Alternative Learning System. Ayon kay BGMP Deputy Regional Director for Administration Senior Superintendent Jose Taol, natutuwa siya na may mga private sector at mga grupong handang magbigay ng tulong sa mga kapatid natin na nasa piitan. Kasama din na nakisa sa proyektong ito
ang Miss BGMP na si Jail Officer 1 Joanna Gutierrez at 16 na BGMP's ambassadress of goodwill galing sa iba't ibang rehiyon, kasama din na binisita ng 16 na BGMP's ambassadress ang Tacloban City Jail Female Dormitory. Samantala, paring Errol, kaninang madaling araw may naganap naman na sunog dito naman sa siyudad ng Tacloban. Mag-alas 3 ng madaling araw ng sumiklab ang isang sunog sa Juan Luna Street sa siyudad ng Tacloban City. Sa inisyal na investigasyon ng Bureau of Fire Protection sa Tacloban City, 5 kabahayan ang natupok ng apoy na pag-aari na Julius Tadeo, Erma Ortega, Teofilo Maypa, Lolita Lee, Boyet Abrimatia, Jess Dipas. Samantala nadamay din ang bahay ni May Anchan. Samantala maraming mga estudyante ang apektado sa nasabing sunog dahil mga pawang boarding house ang karamihan sa mga bahay na nasunog. Sa ngayon, paring Errol, electrical wiring ang nakikitang sani ng pagkasunog sa lugar at sa initial na estimate ng Bureau of Fire Protection ay aabot sa 4.5 million ang naging danyos sa sunog. Yan muna paring Errol ang ating initial na nakuha sa Bureau of Fire Protection kasi hindi pa nila nakiklear out kung ano yung ano-ano pa ang mga ari-arian na naisama doon sa sunog. At maiba naman tayo paring Errol, no? Itong balitang ito hindi ko lang maibigay sa iyo yung buo, pero bibigyan po natin yung ating mga nakikinig na mag-ingat at maging alerto kasi nga kahapon na paring Errol ng bandang alas 9:30 ng gabi ay may isang concerned citizen sa atin na tumawag na nagpapatulong na mayroon daw na pinasok daw sila ng magnanakaw. At nung tayo ay pumunta doon, hindi na tayo nakatuloy sa kanilang bahay pero ang nagdiretso tayo sa police station. Nangyari paring Errol ganito. Isang bahay, isang compound, pinasok po ng magnanakaw, inihinahalang magnanakaw na lalaki. Tapos yung nakatira sa bahay na yun, 3 babae, nang pumasok itong lalaki na tawag na ito, napansin ng nakatira doon na babae na may pumasok na lalaki sa kanilang bahay, doon sa kanilang compound. So ang ginawa ng babae, nakapulot siya ng 2x2 at hinataw itong lalaki. So ang nangyari parang Errol, hinataw, siyempre nang mahataw itong lalaki, nakamaan sa ulo. Pero hindi naman napuruhan, nasugatan lang. So ang ginawa ng ibang kasama, kasi 3 nga sila, ang ginawa nila, tumawag sila ng barangay, nahuli nitong lalaking intruder doon sa bahay sa kanilang compound, at agad naman ang barangay tanod at tumawag din ng pulis. So sa madaling sabi, parang Errol, nadakip ng pulis pero duguan itong lalaki. So ang ginawa, dinala doon sa pinakamalapit na ospital para bigyan ng paunang lunas at ibalik doon sa presinto para nandun kasi yung hampas na may-ari ng bahay nagpunta ng police station para doon magreklamo at ipablatter kasi sasampahan ng kaso. Ang nangyari paring Errol, nabaliktad. Bakit? Imbis na ang may-ari ng bahay ang agrabyado kasi pinasok sila, ang nangyari, ang may-ari pa ng bahay ang nakulong. Bakit nagkaganon? Yun nga ang tanong natin sa mga pulis. Kaya nga hindi pa tayo nakakuha ng full information kasi hindi pa tayo pinapasilip doon sa record logbook ng PNP. Ano ba yan? Para natin... Sige. Interesado ko bakit nagkaganon, ano? Kasi maliwanag na it can be a self-defense. Yes. Ang ginawa nung may-ari ng bahay ay alangan naman na hintayin niya na siyang pagpapaluin na magnanakaw. Yun nga din Anong klaseng wisdom meron ang mga pulis na may hawak ng problemang yan? Oo. Yun ang nangyari kasi paring Errol, nandun tayo nang dumating yung nanghampas, yung nakahuli. Sabihin natin nakahuli. Alam mo kahit pinatay siya doon, pwede. Yes. Yun nga yung sabi sa mga yung mga eksperto sa batas. Sa law, no?
yung nakausap natin mga abogado Oo. na bakit nagkaganon. Sabi nila mali daw yung ang proseso. May problema ang pulis. Unjustice. Oo. Mukhang, Ang nangyari kasi mukhang makakasuhan dyan ng pulis mismo. Oo. Yan ang nangyari kasi paring Errol ganito. Oo. Nang dinala doon sa station, Oo. mag-file na sana o ano na siya ng blatter doon sa for record purposes kasi Oo. nakakasuhan na itong intruder na lalaking to. Yeah. Ang ginawa kasi ng pulis na tinanong yung babae Oo. na nanghampas Oo. kung sino ba daw yung malaki ang naging pinsala. Kayo ba daw kayo na bugbog doon sa lalaki o itong nabugbog? Ay. Siyempre tinanong sabi ng pulis, mas agrabyado ang lalaki na binugbog kasi kung ano natin na parang Errol bukas mag-prepare natin at makakakuha tayo ng Sige. full information na pati yung pangalan ng lalaki, pati kasi hindi talaga tayo napagbigyan na masilip ang kanilang record book, ang kanilang logbook doon, ang blatter book kanila sa PNP. Huwag ka nang sumilip sa blatter book nila. Interviewin mo ang police, ang station commander, ang chief of police, kasi baka hindi alam yan ang chief of police. So, ang sinubabayan natin yan kanina paring Errol, ano? Oo. Ang sabi ng kasi nakakulong kagabi pa nakakulong yung babae Oh. na tapos kaninang 2:00 ng hapon lang pinakawalan kasi hindi naman ang ginawa ng pulis kaya siya dinitain is because magsasampa daw ng kaso itong lalaki kasama ang pamilya, ang nanay ng lalaki ng pinagpapalo ng dusporos ng serious physical injury. Kasi sobra daw yung pamamalo ng Ang gusto nila yata pitikin lang sa ilong. Ha? parang ganun na nga, Parang parang yun Errol. ba ang gusto? Pitikin ng lastiko sa bayag lang, ganon. Yun ang gusto ng Parang pulis. ganun na nga. Ay Parang ganun na nga. nasisiraan na yata ng kaalaman yung ilang pulis dyan na may hawak niya na paring hilo, no? Ang masaklap lang dito paring Errol kasi hinaharas din itong babae kasi persahan daw siyang pinasok doon sa selda tapos ang siyempre babae ito sinalo siya doon sa selda. Nako, maraming pananagutan yung may hawak na pulis ng problemang yan. Sige. Hello, paring Hil. Hello? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tawagan mo nga ulit, Clarence. Paring Hil. Tawagan mo ulit. Nawala. Paki-dial natin ulit. Nawala yung signal natin mula sa Tacloban City. Tres minutos na po makalipas ang 8:00 po ng gabi. Sir Dens, bukas na daw, sabi ni... Ayan, may message tuloy si Sir Dens. Bukas na raw po... Ayan, nandiyan na. Parangil, ako nagugulumihanan ako dyan sa mga aksyon ng pulis dyan sa Tacloban City, ha? Ang nangyari, paring Errol, ipapatuloy natin ang kwento. Ito yung sinabi ng isang pulis na wag daw, quote-unquote, ito sa isang pulis na wag daw ilagay sa kamay ang batas. Sabi nga ng isang abogado na nakausap ko kanina, hindi naman po pwede yon na nasa loob ng ating teritoryo. Sabihin na, uy, Dudong, halika nga dito. Kung magnanakaw siya, Dudong, halika nga dito. Magkape ka muna, kumain ka muna. Tapos bago tapos mo kumain, magnakaw ka na. Tapos ako na may tatawag ng pulis. Parang ganon. Ang sabi ng isang abogado na kausap natin na hindi naman talaga pwede yun. As long as nasa loob ka ng area mo, na private property mo, tapos ikaw ay mag-trespass, kasi sabi nila, hindi naman yun magkakaroon ng nakawan kung hindi ka mag-trespassing. So, ang nangyari... Ganito parang hila. Bukas, interviewin mo yung chief of police. Tapos, uminterview ka ng magaling na abogado dyan. Yes. Actually, mayroon na akong, hindi ko lang napasa kasi mahina ang internet ko kanina. Meron na akong interview doon sa mismong piskal. Kung bakit. Kasi in-inquest na kanina. I-inquest dapat kanina yung babaeng ng
yung babaeng ng malo ng 2x2 Oh, sa sa pagprotekta ng kanyang ari-arian, hindi tinanggap ng piskal kasi sabi niya, for consideration na babae ito at lalaki yung pumasok, yeah. in the act of crime, marami ang posibilidad. Kahit hindi man natin makuha na may patalim siya, malay natin na kung ano ang balak niya, lalong-lalo na 3 babae ang nandun sa bahay ng pinasok na yun. Naubusan ng common sense yung pulis na may hawak niyan na paring Hill. Yun nga yung pinagtataka ng ibang ating kasamang media, kahit yung ibang kasamang nating media na binigyan natin ng information, Oh. hindi din sila makakuha ng matinong sagot mula doon sa station na yon kung bakit ganun na lang ang kanilang gustong kumbaga hindi dumaan sa due process. May karapatan ngayon yung dinitain na babae na magreklamo. Yan. May karapatan siya na magreklamo laban sa mga pulis. Mishandled. Oh, mishandled yung kasong yan. Oo, itututukan natin yan parang Errol kasi Leader News po ang nakauna dito at Leader News po ang nakakuha lahat po ng simula doon sa evidence. Mhm. Kasi nga sabihin nga natin na parang Errol na kung ikaw ay tawag nito, ikaw yung pulis, dapat mag-iistiga ka muna. Ano Right. bang ginamit na pamalo? Yung pulis hindi alam ano bang kahoy, saan ba ang kahoy? Buti pa tayo, may picture tayo, anong kahoy? Dapat ang unang tanong dyan ay, ano ba talaga ang nangyari? Saan nangyari? Anong lugar yan? Doon pa lamang alam na eh. Oh. Yes. Hmm. Oo. Yun yung dapat yung kumbaga hindi ginagamit ang kanilang trabaho at hindi ginagampanan ng maayos ang kanilang trabaho. Tama. Yun lang muna. Paring Errol, tututukan natin yan na bukas kukuha tayo ng mga update. Yung interview natin yung station commander and meron na tayong interview sa magaling na abogado. Kasama po dito yung presidente ng Bar of the Philippines dito po sa Leyte chapter. Integrated sa IBP, Integrated Bar of the Philippines. Leyte chapter. May nag-react tuloy paring Hill sa report mo. Oh. Ang sabi ni Osgonom Aladim Heyer, nabuang na ang kawatan na noon ang gilabanan. yun nga, itong ano dito, ito yung magandang kwento dito sa Leyte ngayon, sa Tacloban. Yeah. Kasi Leader News ang nagbigay ng information doon sa mga radio station para bakit nagkaganon. Kasi this is the first time na nagkaroon na magnanakaw, dinipinsahan ng pulis. Para ganon ang nangyari. Abay, Imbis na teka muna, baka, well, masisiba natin kung may mga manonood sa atin ngayon na mag-isip, baka bata ng pulis yun. yun yung kung baga sa ordinaryong tao na parang ano mo, kasi ito ang magandang usapin ito kasi hindi tayo makakasiguro na magiging safe ang ating pamamahay kasi pag ganito ang mangyayari na tayo ay magkaroon na mag-resist doon sa mga kawatan. Tapos masugatan natin sila, tayo pa ang makukulong, di ba? Pag ikaw pala paring Hill, pinasok ka sa bahay mo at binaril mo yung pumasok sa bahay mo, whatever intention is that, ay ikaw pa ang mamimiligro. Yun, parang yun na talaga ang mangyayari. Parang kailangan i-retraining ang ilang pulis dyan na may hawak niyan na paring Hill. Yes. Yan po ang tututukan natin at ibibigay natin at sasanggat natin sa nakakataas sa kanila. Kasi kung dito lang, medyo wala tayong aasahan sa kanila. Alright. Sige, paring Hill, congratulations sa mga pagbabantay mo sa ganyang kakaibang mga kaso. Yan muna ang latest mula dito sa syudad ng Tacloban para sa Kamaong Zero Hill, Anisito Tamayo, Leader News, Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Hill. Kakaiba itong kasong ito, no? Pumasok, nag-trespass, dumipensa yung kababaihan. Pakialis mo na, Clarence,
yung komunikasyon natin sa ayun. Yan. Patay mo sa akin. Yan. Alright. Okay, ganon. Yan. Oras natin mga kapatid, 10 minutos po bago sumapit ang alas 9 po ng gabi. Rina Reyes. Hi, Rina. And to Ronald King Robles, nanonood sa ating palatuntunan. At si amigong, classmate, Rostico Claridad, nanonood sa ating programa sa gabing ito sa Kamaong Asero. Samantala mga kaibigan, lusot na po sa Kamara ang panukalang batas na naglalayong palawakin naman po ang anti-harassment law. 162 ang pumabor at walang tumutol sa House Bill number 8244 na mag-aamyenda po sa Anti-Harassment Act. Sa naturang panukala mga kaibigan, may parusa ang mga gagawa po ng anumang sexual harassment sa iba't ibang paraan. Kasama daw po ang physical, verbal o visual gamit po ang internet sa loob o sa labas man ng trabaho, mga eskwelahan o training institutions. Sa naturang panukala, ituturing na rin, makinig kayo, makinig, pakinggan nyo ha, sa naturang panukala, ituturing na rin sexual harassment ang pambabasto sa kasamahan, sa opisina, pati na ang pangiinsulto sa katrabaho dahil sa sexual orientation. Yan. Mamaya, sige, tapusin ko muna. May babala din po ang proposed bill o may babala din po sa proposed bill para sa mga superior or personal authority na mag-alok po ng pabor sa trabaho o anumang benepisyo kapalit po ng sexual favor. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan. Ang ibig sabihin nito, when we say sexual orientation, di ba ang kadalasang sexual orientation natin, normal, babae at lalaki. May pangapat. Ang pangatlo, bading. Ang pang-apat, tibo. Ayan. Lumalabas sa panukalang ito na kapag ka ang kasama mo ay tinawag mo, hoy, tibo! Ay, may pagalit kang hoy, tibo, or hoy, bading. Hugasan mo nga itong ayun kaya ang ibig sabihin ng, teka, balikan ko ito. Pambabasto sa kasamahan sa trabaho o pangiinsulto katrabaho dahil sa sexual orientation. Di ba yun yung sexual orientation? Ayan. So, itong panghuling talata natin, ito po ay parang bagay na bagay ito ngayon sa mga tarantadong pulis na madalas ang mga sangkot sa drugs, especially kababaihan, o ang kapamilya po ng may kasong drugs, madalas pong may kwento ng pagsasamantala. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ang classic example po ng sinasabi kong insidente ay dyan po sa Manila Police District. Yung isang pulis ay, if I remember it right, yung kamag-anak nung nakadetain na sangkot sa drugs ay niyari ng pulis. Batang-bata. I think minor de edad yata yung yung babae. Pinagsamantalahan ng pulis. Di ba? Person in authority. Ayan. Anumang benepisyo kapalit po ng sexual favor. Yan. So, well, dun po sa mga mababait, wala namang problema tayo dito, Clarence, di ba? Dun sa mga abusado, magkakaproblema po sila. Sino pa? Bilis naman ang ating oras. Tuloy tayo sa iba. May report pa tayo paring wala na? Sige. Anyway, balikan natin yung ating survey question mga kaibigan. Ang ating tanong po sa gabi pong ito'y tama ba ang desisyon ng Supreme Court na inalis na ang mga subjects na Filipino at panitikan sa kolehiyo? Ikaw ba, Clarence, nung kolehiyo ka? May Pilipino ka at saka panitikan? Lahat naman tayo meron, di ba? Sa first semester pa lang sa first year ng kolehiyo, meron na di ba? Ayan. Sino pa mga nakasilip sa atin?
Bukas na lang daw magpo-program ang Bible Cafe. Sige. Okay. Sige. Very good. Wala eh. Hindi talaga maganda itong PLDT. Alright, sige, bago natin balikan mga kaibigan yung atin pong mga balita at issue, nais po nating i-announce ulit ang ano yan? Anong gagawin dyan? Ha? Mamimigay ng kamay. Oo. Hindi kasi nakalagay kung ano eh. Wala eh. Puros logo. Di ba? Wala eh. Dagdag mo bro. Dagdag mo. Ilagay mo. Na mamimigay po sa mga... Ito'y panawagan. Magandang balita ito sa mga naputulan. For whatever reason, naputulan ng kamay. May maganda pong balita ang Ellen4 Foundation. Kasama po ang Good Samaritan Charity Rider, makasaysayang lungsod ng Caloocan. Mga taga-Caloocan po ito. Kasama po siyempre ang Heroes at marami pang makatuwang na organization. Mamimigay po sila ng prosthetic hands sa mga taga-Caloocan na naputulan po ng kamay, na braso. At pumunta po kayo dyan sa Caloocan City Hall sa November 24, Sabado po yan, alas 10 ng umaga. Yan, mga naputulan ng kamay. Pero ako madalas na makakita po ng mga naputulan ng kamay sa gilid ng dagat. Yan, sa gilid ng dagat. Mga nagpapaputok ng dagat. Ayan, madalas po yung ganyan. Sa lungsod, meron naman yung mga na-aksidente sa trabaho. Ano? Ito po yung pagkakataon na muling magkaroon po kayo ng self-confidence. Parang may taas po muli ang inyong mga moral. Alam niyo ho kasi yung mawalan po kayo ng bahagi ng katawan po ay siyempre nakaka-demoralize po yan sa normal na takbo po ng buhay. So remember the date, November 24, Sabado, alas 10 po ng umaga sa Caloocan City Hall. Ang Good Samaritan Charity Rider ng Caloocan City at siyempre sa tulong sa puwersa po ng Ellen4 Foundation ng Heroes Alliance at iba pang mga riding community ay mamimigay po ng prosthetic hands sa mga naputulan po ng kamay. Yung naputulan ng kuryente, telepono, iba yun. Ha? Balikan na po natin ang mga pangunahing issue sa ating palatuntunan. Kamara, palalawakin daw po ang sakop ng anti-sexual harassment law. Patong-patong naman ang kaso versus La Peña, posibleng idiretso na po ng DOJ sa Ombudsman. Hearing sa motion laban po sa third telco selection, minadali daw ng NTC ayon sa grupo ni Singson. Gobyerno wala daw pong kaplano-plano sa mga teachers ng mga subjects na Filipino at Panitikan na mawawalan po ng trabaho. Pilipino at Panitikan out na po sa kolehiyo. Mga guro, aapila po laban sa desisyon ng Supreme Court. Davao City Local Government ipagbabawal daw po ang mga lumad na mamasko sa kanilang lungsod. Abot na po sa Visayas at Palawan ang epekto po ng low pressure sa Mindanao. Palacio, no comment na muna hanggat wala pa po ang Balangiga Bell. Ilang Pinoy naman apektado po sa wildfire sa California. At ngayon, kung tayo po ang sasagot sa ating tanong, tama ba ang desisyon ng Supreme Court na inalis po ang subjects na Filipino at Panitikan sa kolehiyo? Alam niyo po, ang subject na Filipino deals with our language. Ayan. And of course, yung Panitikan, it deals with our language and culture. So kung tayo po ay parang wala ng pagpapahalaga, wala na tayong panahon, pinawawalang saysay na natin ang pag-aaral ng ating sariling wika, ay para bagang gusto na nating alisin ang ating sariling identity.
Well, it's good to know and to be proficient in English. Pero mga kaibigan, ang lengguwahe ay isa po sa napakahalagang identity, uniqueness ng isang lahi. At ang Filipino po ay ang lengguwahe ng mga Pilipino. Ang Filipino kasi yung language. Ang Pilipino yung tao letter P. Ayan. Yan po ang lengguwahe ng mga Pilipino at yan po ay ikinararangal natin ang salitang Filipino. Sa iba po ang tawag yan ay Tagalog, no? I am worrying now na kung yan po ay aalisin natin, ay talagang papunta po tayo sa tinatawag nating kawalang identity. No? Baka ang kalabasan po natin, isang lahi na hindi nakilala po ang sarili. Yan, di ba? Ganun yun eh. Because of the culture, the language, the food, the attitudes, the traditions, yan, that makes the race, the Filipino race. Yan. English yun ah. Wala yatang tumamak, Lawrence, meron ba? Wala yata, di ba? Magiging 200 piso po ang papremyo natin bukas ng gabi. By the way, abangan po niyo sapagkat kami po'y kating-katina na umere po talaga sa Pinoy Extreme Channel. And we hope to do it next week na talaga. Ito'y talaga na. Talagang-talaga na. Buti pa si Sixto Lagare ay nakapag-ere na alas 8 hanggang alas 8:30 po ng umaga, Lunes hanggang Biyernes. Tayo naman po ang schedule natin ay 5 to 6 in the afternoon bago ang 24 oras ng GMA at bago ang TV Patrol ng ABS-CBN. Tayo munang mauna. Ayos? Ayos ba ang schedule natin? Ayos. Sige. Mga kaibigan, sa ngalan po ng ating mga kasama, kapanalig, mga kalider, kapamilya, kapuso, kalider. Ang ating palatuntunan ay pinilipad ngayong gabi ng ating team. Nasa control si Clarence Andaya. Being supervised by our operations head, Engineer Oliver Licop, and Creative Director Mark Anthony Reynoso. Mga kaibigan, sa ngalan po ng PQC Paint Depot, ng Burgosco Auto Parts, ng TPC Telepreneur Corporation, at ng Long Reach Philippines. Basta ko, ang paborito ko sa Long Reach Philippines, yung mahiwagang kape. Ang mahiwagang kape, mas matindi pa ho sa Viagra. Doon po sa mga may problemang ganyan, call us up dito po sa studio po ng Leaders Philippines. Available po yan. Kape. Cordyceps Militaris Coffee. Yan. Memorize ko pa. Cordyceps Militaris Coffee. Mas matindi pa ho kaysa sa Viagra. Yan. Sir, probado mo na ba yan? Talagang nasubukan mo yan? Oo! Akalain mo eh. Ayan, si partner Oliver Licop biglang namroblema talaga. Namroblema! Kaibigan, with that, kami po'y pansamantalang mamamaalam muna ngayong gabi po ng Tuesday para muling magbalik para po sa susunod na episode ng Kamaong Asero. Siyempre, ako pa rin po ang inyong Kamaong Asero, si Harold Lacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Harold Lacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.
Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now. Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now.